Ito may pagawa sa akin, Maktec, gawa ng Makita. Ito original to. Tapos iti-test natin kung ano yung sira niya. Medyo iba yung tunog niya. Mukhang armature ang sira nito. Buksan natin. Ayun, natanggal yung isang commutator bars. Ayan. Di na kinaya kaya natanggal. Tapos yung ano niya, bawas na. Di na pwede i-rewind. Mahina na yung magnetism nito. Kapalitan na lang natin ng bago. Ito yung sinayaran ng armature sa stator. Ayun, no? Sumayad na. Bali papalitan natin ng bearing. Ibig sabihin maluwag na yung bearing niya. Ito, maluwag na yung bearing. Papalitan natin ng bagong bearing. Tsaka bagong armature, kasi di na pwede i-rewind tong dati. Palitan natin ng bagong armature.